again. So let's proceed to our topic for our fifth lesson. So volcano hazard. Okay. First, a volcano is an opening on Earth's crust. So it is said to be erupting once gases, ashes, molten rock, or magma rock fragments are released from its exterior. Okay? So si volcano daw mga bata, ito daw po isang opening Earth's crust. So ibig sabihin, ito daw po yung parang bukana from our core. So ang pinakailalim po niyan is yung ating core, ating inner core, kung saan po nandoon ang magma chamber. Okay? So si volcano daw po, paano daw po nabubuo si volcano? So may idea po ba kayo kung paano nabubuo ang volcano? So kaya pa, nagkaroon po tayo ng mga volcano o nabuo po yung mga volcano dahil nga po doon sa mga tectonic plates na gumalaw. Okay? So hindi lang siya pangkaraniwang paggalaw. Okay? Ito sa massive massive movement of tectonic plates kung saan na talagang habang nagtagal yung panahon, so nakapagbuo po siya or nagkaroon siya ng opened, palagay natin para siyang open gate, doon sa mismong core. Okay? Kung saan po located yung ating magma chamber. Okay? So, bukod po doon mga bata. Okay? So, si Philippines, bakit ba napakadami niyang bulkan? At bakit napaka-aktibo ng mga bulkan niya? What do you think? Bakit? So, I guess I discussed ko to last meeting. Malapit sa ring of fire or mismo tayo po ay located sa Pacific Ring of Fire. Ulitin ko. Okay? So, the reason why our volcano is very active, it is because Philippines is lying down in the Pacific Ring of Fire, where the magma is very active. Okay, so nasa Pacific Ring of Fire tayo. So yung nasa ang ating ilalim o kailaliman ng ating kalupaan is sobrang aktibo at nandun po yung napakalaking parang magma chamber. Okay? Malinaw po ba? Okay. So, bigyan ko pa kayo ng another example po kung paano po nakaka-create ng volcano. Okay. So, halimbawa po mga bata, creating or forming a volcano is about the massive movement of tectonic plates. Next, so let's tackle the classification of volcano. So meron daw po tayong two classification of volcano. So we have the active volcano and then the second one is extinct volcano. Okay? So dito muna tayo sa active volcano. So scientists has defined an active volcano as a volcano that has, so may typo lang, so had at least one eruption during the past 10,000 years. Ang galing nyo yung has ha. Okay, ulitin ko. So we have the two classification of volcanoes. So ano yung two classification na yun? Meron lang tayong active at extinct volcano. Okay? So active volcano daw po, sinasabi daw po ng isang volcano ay isang active kung ito po ay nag-e-erupt or pumuputok at least or during this past 10,000 years. Okay? So within dapat 10,000 years na yan, dapat po yan ay nagkakaroon po ng volcanic activity. Malinaw po ba? When we say volcanic activity, ito po yung nagkakaroon po ng pag-alburuto or paggalaw po ng magma doon po sa kanyang inner part. Malinaw po ba? So anyway, kung nababasa nyo to or nakikita ninyo sa newsfeed or kung napanood nyo rin sa balita, meron daw po tayong binabantayan or yung ating PBOX is meron daw pong 4 na binabantayang active volcano sa atin. So what are those volcano?
Taal Volcano. This is ano lang niya, kaka-erupt lang niya itong last month, by January, right? January yung last eruption niya, and then, for the meantime, nagpaparamdam na siya ulit ngayon. Eh, so ano pa? Ano pa? Okay, si Mayon Volcano, anyway, taon-taon naman talaga yan. So, taon-taon naman po yan nag-a-attitude. So, sobrang active ni Mayon. So, next, ano pa? Mount Bulusan, okay? So, nagpapakita rin po ng volcanic activity ang Mount Bulusan na nasa Sorsogon. Okay, so dalawa po yung active volcano ngayon na nagpaparamdam. Yung una is yung Mayon Volcano na nasaan? Nasa Albay. And then yung Mount Bulusan na nasa Sorsogon. Okay? So next, ano pa? Ano yung huli? Located to sa Negros Province. Okay. Si Mount Canlaon, so apat po yan ha, apat po. Si Mount Tagaytay. Si Mount Taal na nasa Batangas. At si Mount Mayon na nasa Albay. Si Mount Bulusan o si Bulkang Bulusan na nasa Sorsogon. At ang panghuli, ang Bulkan Canlaon na nasa Negros Province. Okay? Malinaw po ba? So, yun po yung apat na active volcano na binabantayan po natin ngayon. O binabantayan po ng ating T-box. Okay? So, let's proceed doon sa slides. Okay. So, ulitin ko nga, pag sinabi nating active volcano, so dapat daw po ito nagkakaroon po ng volcanic activity or nagkaroon po siya ng eruption or pagputok netong past 10,000 years. Okay? So, si active volcano daw po mga bata is merong categories. It is divided into two. So the first one is erupting. So when we say erupting, scientists usually consider a volcano to be erupting or likely to erupt if it is currently erupting or showing signs of unrest such as unusual earthquake activity or significant new gas emission. Okay? So sinasabi daw po natin erupting yung isang bulkan kung ito daw po ay nagpapakita ng earthquake activity. So ito po yung volcanic earthquake na nararanasan po ng iilan sa mga malapit sa bulkan. Okay, hindi naman po kaya isa rin po siya nagpapakita is yung pagbubuga po ng kanyang usok or ng kanyang gas, yung sulfur gas po niya. So once po na nagbubuga po yan ng usok, it is considered by erupting volcano. Okay? Malinaw? And then, yung isa naman po is yung dormant. Okay. So when we say dormant naman po, it is volcanoes, those that have not erupted for thousands of years but are likely to erupt again in the future. Okay? So si dormant active volcano po mga bata, ito po yung type of volcano na hindi siya nag-erupt. Okay? Or hindi po siya pumutok ng ilang thousand of years, pero binabantayan pa rin siya for its possible eruption in the near future. Malinaw po ba? Malinaw po ba? Okay. So next, what's po si dormant? Halimbawa si dormant, hindi na talaga siya pumutok and then nagpatuloy siya na nagpatuloy. For how many lagpas na sa 10,000 years. Okay? So pwede na po siya makonsider known as extinct. If kung ito ay sobra-sobra na dun sa 10,000 years na hindi talaga siya nagpakita ng volcanic activity. Okay? So next, ito po yung second classification ng volcano, so which is the extinct volcano. Okay? A volcano that has not erupted for at least 10,000 years and not expected to erupt again in the future because it's no longer has a magma supply. Okay? So sa extinct volcano mga bata, ito po daw yung mga vulkan na natutulog or yung mga vulkan daw na patay na. So sabi ng mga matatanda. Okay? So kapag ganito daw po, ito daw po yung vulkan na hindi na sumabog
o hindi na siya pumutok netong past 10,000 years. Okay? So imagine, 10,000 years pa ang kinakailangan bago makonsider po yung volcano as extinct. Malinaw. So so it since happen, kapag ganito po yung nangyari, hindi na po siya pumuputok, it is because po, wala na pong magma chamber, wala nang magma na nagsusupply po doon sa kanyang chamber. Malinaw. Malinaw po ba? So anyway, may question pa ako sa inyo. Alam niyo po ba yung kaldera? Top ng bulkan? Yes, top ng bulkan. Okay? So ito po kasi daw na Taal Volcano according to the expert. Okay? So isa daw po kasi itong napakalaking bulkan. Okay? So paano siya naging napakalaking bulkan? Nakikita niyo po ito. So imagine po ninyo ito po yung tawag dito boundary ng lawa at ng lupa. Okay? So lawa yan boundary ng lupa. Okay? So sabi po nila, itong boundary daw na to, itong kalupaan na to, dito sa mga boundary na yan daw po mismo yung paanan ng bulkan. So it happens at more thousand years na. Okay, sobrang tagal ng panahon. Okay? Ayan po So bulkan po, ayan. So ito po yung paanan ng bulkan, ito po yung bunganga. Okay? So it will happen anak, ang nangyayari po niyan kasi, meron daw, o yung pinakabukana daw po, yung ilalim daw po nun, is, tawag dito, may pagbuhong naganap. Okay? So dahil sa may pagbuhong maganap, yung bulkan, ang natira lang po dyan, parang alam niyo po yung lumubog siya. Okay? Alam niyo po yung lumubog yung bulkan, and din yung natira yung bunganga. Malinaw po ba, anak? Nakuha niyo po yung explanation ko? Nakuha niyo po ba? Okay, so yun po yung kaldera. Okay, so sabi nila, si Taal Volcano daw ay isang kaldera. Okay? So anyway, tawag dito, meron po tayong malaking kaldero na nakita po dito sa may Philippine Sea. So dineclare lang nito nung nakaraang taon ata. Yung caldera sunrise ata yun. Basta I forgot the name. So basta po siya po yung pinakamalaking kaldera na nakita po sa may Philippine Sea. So ito po daw yung bukod doon sa napakalaking kaldera niya, ito daw po yung isang napakalaking bulkan nung sinauna pa. Okay? Na lumubog na sa ilalim ng tubig. Malinaw. Okay? So let's proceed po doon sa slide. Paglit lang ha. Ayaw eh. Okay, next. So volcanic eruption do not happen abruptly. So it comes with the timely warnings with the help of latest technologies. Okay? So si volcanic eruption mga bata, compare sa ibang mga disaster, ito daw po ay napaghahandaan. So paano napapaghandaan? Kasi si volcanic eruption po is nagpapakita po ng mga warnings. So, paano po nakikita natin or nalalaman yung mga warnings? It will, makikita po natin to with the help of mga technologies na dinesign for designing to monitor the volcanic activity. Okay? So, may mga tools na ginagamit po ginagamit po siya para i-monitor po yung volcano. Okay? Doon sa diniscuss natin last week, yung hazard, tama po ba ako yung concept of the hazard? So binigay ko po doon yung example ng mga tools na ginagamit po for
helping to monitoring the volcanic activity. Okay? So with the use of these technologies mga bata, nakikita po natin yung mga warning sign ng volcanic eruption. Pero hindi pa rin natin masasabi or matutukoy kung kailan nga ba siya puputok or kailan nga ba siya sasabog. Pero napaghahandaan natin siya at nakakapag-ready tayo and then na i-evacuate po yung mga taong nakatira malapit sa bulkan. Malinaw po ba? So isa po sa mga warning signs ng volcanic eruption is yung pagkakaroon po ng sunod-sunod na lindol or volcanic earthquake. Bukod po doon yung pagkakaroon po ng rumbling sounds, alam niyo po yung tunog na parang mga nagbabangga ang mga bato. Okay, so yun daw po yung mga tunog nun, isa sa mga senyales. Bukod po doon, yung pagkakaroon ng mataas na temperatura malapit dun sa vulkan. Okay? So we all know naman na may mga stream or steam po doon sa mga paligid ng vulkan. Kagaya na lamang po doon sa Mayon Volcano, 'di ba? Kilala naman po ang Mayon Volcano sa pagkakaroon po ng mga natural spring. Tama po ba? Ang Mayon Volcano, kilala siya sa pagkakaroon ng natural spring. Tama po ba? Okay. So, dun sa mga spring na yun mga bata, matutukoy din yun na parang may nangyayari or nagpapakita ng senyales yung bulkan na pagputok. Okay, so paano? Yung spring anak, yung bukal na yon na mainit na tubig na yon, yung hot spring, ika nga, so patindi ng patindi yung init doon. So, ibig sabihin, may hindi magandang nangyayari under the land. Okay? So, under the crust or yung dun sa mismo paligid ng bulkan. Bukod po doon mga bata, isa po sa mga senyalis yan o nagpapakita ng warning is yung behavior po ng mga animals. Alam niyo po yung parang hindi sila mapakali. Alam niyo po yung parang maligalit sila sa sobra, lalo na yung mga ibon. Lipad at lipad nandoon. Tapos yung mga animals sa wild is talagang naglalayasan or nag-evacuate. So kasi po, ang unang makakaalam po niyan mga bata or una pong makakaramdam po niyan is yung mga animals po bago tayong human. Sila po una munang makakaramdam niyan dahil sa lakas po ng kanilang senses. Malinaw. Okay, so kasama rin po dyan yung pagkakaroon na sunod-sunod na earthquake. Okay? So a volcanic eruption can contaminate water supply. Okay, so yung pagkakaroon daw po ng volcanic eruption, it can contaminate water supply. So pwede daw po makontaminate po yung mga tubig natin o yung mga supply po ng tubig, lalo na po yung malapit po doon sa mismong vulkan. Okay? So next, it can damage machinery. So lahat po ng equipment natin, pwede pong masira. Okay? So yung volcanic na yun, anak, sobrang init niyan, kaya niyan lumusaw ng kahit na ano. Okay? So kahit malayo ka, pwede rin siyang makasira ng gamit dahil naman dun sa kanyang ash flow. Okay? O ash fall. Okay? So next, it can reduce visibility through smoke and harmful gases that may threaten low-lying areas. Okay? So, yun nga po, base nga po dun sa mga napanood nating balita doon sa Taal Volcano. So, pansin niyo po doon, nagkakaroon ng zero visibility doon. Kasi nga po dahil sa sobrang mausok or sa sobrang pagkakaroon po ng ash fall na binubuga mismo nung vulkan. Okay, bukod po doon yung usok na nilalabas niya, yung pyroclastic flooding niya, kasama rin po yun. Okay? So next, make it hard to breathe and irritate the skin, eyes, nose, and throat. Okay? Throat. Okay? So ang pagkakaroon po ng volcanic eruption mga bata, lalo na yung pyroclastic flow po. Okay? So isa po sa mga target niyan, anak, is yung respiratory system po natin. Okay? So mahihirapan po tayong makahinga. Bakit? Kasi wala ang ating nasisinghot na gas is yung sulfur gas na. Bukod po doon may kasama pa pong abo. Okay? So napaka-vulnerable po dyan or yung napaka-delikado po sa mga bata, sa mga matatanda, and then lalo na po yung may mga existing na sakit, especially yung asthma.
or UIS po, yung hika, yung asthma. Malinaw? Okay, next, we have the parts of volcano. Okay, so yan po yung parts of volcano. So, nakikita niyo po dyan yung magma chamber. Yung magma chamber na konektado po mismo dun sa core ng Earth. And then, so meron po tayong vent. Yung nakikita niyo po na yan na parang daluyan. So, yan po yung vent. So, meron po siyang mga secondary vent. Okay? So, that's why po mga bata, ang mga, alam niyo po yung Taal Volcano, marami po kasing crater ang Taal Volcano. Okay? So yung mga crater na yon, marami mga vent yon. Galing doon sa magma chamber. Sa madaling salita, marami po siyang sanga-sanga. Okay? And then yung ating main crater, kung saan po siya po yung nagbubuga ng massive lava or lahar, or and then yung mga pyroclastic flow. Tandaan nyo po yung parts po ng volcano ha. We have here the crater, secondary cone. Yung secondary cone, so ito po yung another open crater nung vulkan. So maliit lang yan na portion compared dito sa main crater. Okay? So yeah, meron din secondary vent for the secondary cone. And then si main vent going to main crater. Okay? Malinaw po ba mga bata? Okay, so next we have the hazard of volcanic eruption. Okay? So meron po tayong iba't ibang uri ng iba't ibang uri ng hazards na galing sa volcanic eruption. Okay? So the first one is lahar. Okay? A lahar is a violent type of mud flow or debris flow composed of a slurry of pyroclastic material, rocky debris, and water. The material flows down from a volcano, typically along a river valley. The lahars are extremely destructive. They can flow 10 of meters per second. They have been known to be up to 140 meters. Okay? And large flows tend to destroy any structures in their path. Okay? So mga bata, ang danger zone po sa isang volcano is 100 kilometer. Okay? So 100 kilometer danger zone. So yan po yung sukat po o yung sakop po ng danger zone ng isang vulkan. Okay? So 100 meters ha. And then exceed pa. Ang lahar po mga bata, isa po itong mud flow. Okay? So pag sinabi nating mud flow, ito po ay putik. Okay? So may mga kasama po ito tubig. Bukod po doon, ito ay galing mismo doon sa vulkan. So paano po yung lahar mga bata? Okay? So ito na po kasi yan mga bata, yung lahar, 'di ba po, yung lava pala, yung lava flow. Kung ang lava flow kasi magma mismo, etong lahar putik lang. Yes, mainit pa rin po 'yan. Sobrang init pa rin po niya na kaya niya pong pumatay or kaya niya pong mag-destroy ng dadaanan niya. Okay. So, kulang na lang maging abo ka. Pero napakainit po niyan mga bata and napaka-destructive po niyan. Okay? Kasi mainit po yan. Okay? So, next, ash fall or tephra fall. So, ayan po yung another term niya, tephra fall. So, volcanic ash consists of tiny drop, particles of rock and natural glass, blasted into the air by a volcano. So, si ash fall, sa madaling salita, ito ay abo. Okay, na binubuga mismo ng vulkan. So anyway, nakikita nyo po yan doon sa letong nagkaroon ng eruption po yung Taal. Di ba po nagmistulang may winter nung panahon na yon by January yun, tama? Noong January lang yon. So parang kala mo may winter, pero abo po yun. Okay? And then si ashfall po mga bata, ang layo ng nilalakbay niyan. So paano po kasing ang layo ng nilalakbay niyan? Kasi na nga po dyan, yung dala na po yan ng hangin. Okay? Dala na po ng hangin yung ash fall na yan. Kaya ang layo ng nilalakbay niya. Imagine, yung Taal Volcano nasa Batangas, pero yung ash fall, dama natin dito sa Metro Manila. Hindi natin masyadong dama dito sa Valenzuela, pero sa Manila, sa Makati, okay? Damang-dama nila yun doon. Sa Pasay. Okay? Malinaw po ba? Okay, so it can damage po
Pwede po nakakalason din po kasi ang ashfall. Hindi naman sa totally nakakalason siya, anak. I mean, ang tinitira po kasi na itong ashfall na to is yung respiratory system po natin. Okay? So next, we have the pyro yan na typo error lang, pyroclastic flow. So a pyroclastic flow is a dense, fast-moving flow of solidified lava pieces, volcanic ash, and hot gases. Okay? Si pyroclastic flow, mga bata, yan po nakikita nyo po yan na parang ulap. Okay? So yan po yung may pyroclastic flow. So pyroclastic flow po, mga bata, is sobrang bilis po niyan. So sama-sama po na yan. Sama-sama na yan. May hot gas, merong ash fall, merong mga bato, may magma, may lava. So sama-sama na siya. Yan po yung pyroclastic flow. Okay? So sobrang init po niyan, and then kaya niya pong sumunog nung dadaanan niya. Kaya niyang gawing abo yung dadaanan niya. At napakabilis po niyang gumalaw, which is 200 minutes per second. Okay, imagine sa isang segundo, 200 meter kagad yung nalalakbay niya. Okay? So once po na naabutan ka nito, napakahirap pong takasan at napakahirap pong tumakbo nito kapag once po merong pyroclastic flow. Okay? So next is ballistic projectiles. Okay, ballistic projectiles are rocks that an erupting volcano may hurl into the air. So these blocks and bombs travel like cannonballs. Okay? So si ballistic projectiles po, mga bata, ito po yung malalaking pitak na bato na nanggaling po mismo sa bulkan. Okay, nakita niyo po yung lalaki na nakatayo dyan. Ito pong malaking pitak na bato po, yan po yung ballistic projectiles. Okay? Itong malaking pitak na bato na to, ibinuga po ito ng bulkan sa labas. Okay? So para ito pong nagmistulang cannonball. Imagine niyo kapag iyan ibinuga ng bulkan, tas tamaan ka niyan, what will happen? Bukod sa sunog, ano nangyari? Abo ka na. Bukod doon, bago ka maging abo, durog ka muna. Okay? Yung ballistic projectiles na po yan, para po siyang cannonballs. Okay? It can travel po within 2 kilometers of the vent. So, napakalayo. 2 kilometers po yung kayang i-travel up to 5 kilometer. Okay? So, hindi ka nakaligtas ka nga sa ash fall or nakaligtas ka nga sa lava flow. Kaya hindi ka naman nakaligtas sa mga batong nanggaling doon sa binubugan ng bulkan. Okay? So, next, number 5 is volcanic gases. So, gases such as sulfur dioxide, and hydrogen sulfide are present in toxic amounts close to the vent of an erupting volcano. Okay, so si volcanic gases po, dalawa pong uri ng gases yan, which is very harmful po sa ating mga human beings, or hindi lang sa ating human beings, but also dun sa mga animals. So lahat po ng living organism po sa atin dito, so napakadelikado po ng volcanic gases po natin na yan. Okay? So ito po ay nakakapag-produce ng acid rain. Okay? Na pwede maka-apekto po sa ating mga mata at sa ating respiratory system. Okay? So yan po nakikita nyo po na yan na usok. So yan po yung volcanic gases. Okay? So next, the lava flows. So magma, sa madaling salita, ito po yung mga natunaw na bato. Okay? So this consists of molten rock that streams down the slope of a volcano, destroying everything in its parts and possibly causing forest fire. Okay? So si lava flows mga bata, literally, kapag ikaw ay nadaanan yan, asahan mo, abo ka na lang. Okay? So imagine yan, nagbabagang putik. Okay? So ano kasi yan mga bata, molten rock, mga natunaw na yan na bato, so kumukulo-kulo yan na parang putik po. So, nagbabagang putik yan, nagbabagang putik at bato. So, imagine nyo. So, ayan po yung lava flows na yan. Okay? So, yan po yung nakakatakot once po na nagpatuloy po yung pagsabog ng vulkan. Okay? So, next, so volcanic eruption happen with early warning. So, yan po yung mga precautionary measure na dapat daw natin tandaan during the eruption. Okay? So, before the volcano erupts, there are warning signs such as rumbling sounds.
So, kagaya ng discuss ko, sinabi ko kanina, so nagkakaroon daw po ng rumbling sounds. A continuous emission of steam, increasing temperature around the volcano that result of withering of plants around and unusual behavior of animals and earthquakes. So, kasama daw po dyan yung pagkakalanta ng mga halaman. So, kapag ganun yung nangyari, sobrang lanta-lanta yung halaman, doon sa paligid ng bulkan. So, it means po, merong volcanic activities na nangyayari. Okay? So, next, there are dangers that volcanic eruption pose to people. So, it is important that they know how to handle situation before, during, and after volcanic eruption to avoid serious problem. Okay? So, marami po mga hazard or mga disaster or hazardous event na pwedeng maibigay na itong volcanic eruption. So, dapat daw po, lalong-lalo na yung mga taong nakatira malapit sa bulkan, alam po nila ang dapat gawin kung bago, habang, at pagkatapos po ng pagsabog ng bulkan. Nakikinig pa po ba? Okay, so there are the precautionary measures for the eruption. Okay? First, everyone should be aware of the dangers that volcanic eruption pose to lives and be prepared to face whatever circumstances the eruption may bring. Okay, so dapat daw po aware po lahat ng tao and then alam po nila yung circumstances o yung mga posibleng mangyari once po na nangyari po yung eruption. So second, prepare all necessary things to bring one's evacuation as needed. Those in danger zones are warned when to evacuate. So once daw po na nagkaroon ng warning or nagbigay ng warning po yung PBOX na kailangan natin mag-evacuate na po tayo at wag na po tayo mag-refuse to evacuate. Kasi kapag tayo ay nag-refuse, mas lalo po nating ilalagay sa panganib o sa peligro yung ating buhay at then kasama na rin po yung ating pamilya. Okay, so next, store as much food, water, light sources, and batteries that are very useful in case of emergency. Okay, so yung ating mga emergency kit. So ayan po, kailangan prepared yan. Okay, so volcanic eruption have ash falls, so be prepared for mask or anything to cover nose and mouth. Okay, so dapat daw po naka-ready na po yung mga N95 mask natin. So hindi lang basta surgical mask, yung mismong N95 mask na po ang pinakakailangan dyan. Kung wala naman tayo noon mga bata, mag-provide po tayo ng tela or yung tela na mask, basain po natin. Or kahit yung tela lang talaga kasi kapag yung tela na mask, hindi pa rin safe yun. Makapal na tela, basain po natin, then itakip po natin sa ating mga ilong habang tayo ay nag-evacuate. Babasain po yung yung tela po, babasain po ng tubig yon, then i-cover po natin sa mouth and nose natin habang tayo ay nag-evacuate. Malinaw? Kapag tayo ay pag naabutan tayo na itong eruption. Okay? So next, prioritize the safety of kids. So dapat po unang-una i-prioritize yung mga dapat i-prioritize po natin yung mga bata, bukod sa mga bata, kasama na rin po dito yung mga matatanda na hindi nila kaya or hirap ng kumilos para i-evacuate yung sarili nila. Okay? So once na nag-warning yung volcano, kapag sinabi na mag-evacuate na tayo. Okay? Next, here are precautionary measures during volcanic eruption. So avoid all low-lying places because lava flows and mud flows are more likely to cause them. Okay, so iwasan daw po natin yung mga mababang lugar kasi posibleng dyan po tumama yung mga lava flows and mud flows. Okay, so dyan po pwede magtungo. Okay, seek cover in case of ash falls, rock falls. Okay, so kapag po nagkakaroon po ng ash falls and then rock falls, maghanap po ng posibleng nating taguan. Next, use mask and cover your mouth and nose to avoid breathing in ashes. Okay, so yan nga po, maghanap po tayo ng pwede nating pantakip sa bibig at ilong natin. So if you are inside the house, close all doors and windows to avoid ashes from getting inside. So isara ang mga pinto at bintana para hindi makapasok ang abo. Okay, always stay indoors so walang lalabas. Kung sakaling wala pang evacuation warnings po, PBOX. Okay? So next, stay in the evacuation center until further instruction. Do not attempt to leave the place unless told to do so. Okay?
So, kailangan daw po, kung kinakailangan manatili tayo sa evacuation center, manatili tayo. Huwag nating ipilit na pumunta doon sa bahay natin kung sa tingin natin ay delikado pa. Okay? So, keep a watchful eye on the kids because they might be tempted to go out and see what is going on outside. Okay? So, kailangan tutok yung mga mata natin sa mga bata kasi alam nyo naman po yung mga bata masyadong explore o masyadong nag-exploring. So, sabihan natin yung bata, pagsabihan natin sila kung ano yung talagang nangyayari sa labas and then to avoid them na lumabas din. Okay? So, ito po yung mga precautionary measures after volcanic eruption. So, go back to your house but leave the kids behind with someone. So, pwede tayo, right after po ng volcanic eruption, kapag sinabi na po ng government agency natin or ng disaster preparedness team natin na pwede nang bumalik sa bahay, iwanan ang matanda at ang bata. Okay? So, yung may mga malalakas lang ang pangangatawan at resistensya ang pwedeng bumalik doon to check your house. And then, clean everything around your house and check all damage and dirt. So, linisin ang bahay at i-check po kung ano yung mga bagay na na-damage doon. Okay, so use mask while cleaning ash and other debris. So, don't forget to use mask or N95 mask. And then, so wait for further announcement related to the volcano activities. So, kailangan aware tayo and then lagi tayo naghihintay ng mga announcement coming from our local government. Okay? And then last, make sure that your house is still safe for all of you. Yun ang pinaka-importante. Bago tayo bumalik talaga ang buong pamilya, i-check mo muna kung ang bahay natin ay talagang safe to all of us. So, that's all. So, that's the end of our slide. So, thank you so much for listening. So, meron po bang question, mga bata? Okay, so anyway, may papanood lang ako sa inyong video. Okay. So, next. Asa na ba yun?